Pero mga kabisyo na nakikinig sa radyo at nakatutok sa ating YouTube channel, meron ka bang kilala na laging in-hit sa partner nila? Yung laging init sa partner nila? Hindi yung mainit yung ulo, yung tipong nagagalit lagi, yung kapag nakikita yung partner nila, talagang nagiinit yung ulo na para bang ayaw na nilang kajowaan yun. Yung tipong sabik na sabik lagi sila. Yung tipong mahawakan lang sila nung partner nila o makita, titigan lang sila nung partner nila para bang may apoy na dumadampi sa kanilang mga katawan na pumapasok sa kaibuturan ng kanilang kaluluwa. Nasusunog na pala sa kadagat-dagatang apoy. Oy, hindi nabanggit ko yan mga kabisyo kasi aminin po natin, may mga ganyang tao talaga na para bang lagi silang in-hit. Oo, at ako kung tatanungin mo ako kabisyo, for me lang kung halimbawa ako ay may jowa, ayan, tapos init na init sa akin at sabik na sabik sa akin, ay nako, like super legit and all, gustong gusto ko yan. Oo, kasi minsan lang ma-validate na I'm hot, yes, I'm sexy and you're not. Aminin natin mga kabisyo, kapag sabik na sabik ang isang tao sa atin, somehow, nakakakilig po ito. Oo, na para bang ikaw yung cravings niya. Dahil isa ito sa mga senyales na hinahanap-hanap ka niya. At kapag hinahanap-hanap ka ng isang tao, hindi ka lang niya namimiss. Ibig sabihin nito, nakatatak ka talaga sa puso at isipan niya. At kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kapag nakatatak ka sa puso at isipan ng taong yan, mahal na mahal ka niya. Yee! Oh, napaisip ka tuloy. I'm sure mga kabisyo sa lahat ng mga nakikinig sa atin dyan, hanggang kilig na lang kayo sa sinasabi ko. Dahil katulad ng mapapakinggan natin maya-maya, para bang LDR, ayan, long distance relationship din. Oh. Kaya shout out sa mga may long distance relationship dyan. I feel you. I feel you, I feel the heat and all, the sabikness and all. Kontrolin nyo lang yan mga kabisyo, kontrolin nyo lang. Dahil ang pananabik na yan, totoo, nakakakilig po yan sa kinasasabikan natin. Pero kapag hindi natin ito nakokontrol, para itong isang apoy na tutupok, sa ilang mga dapat hindi tupukin. Kaya dapat i-contain mo yan at lagi mong iisipin na ang pananabik na ito ay dapat nakaalay lang sa isang tao. Yan. Yan yung mas nakakakilig dyan. Kaya mga kabisyo, samahan nyo po ako buuhin ang Dear Love na yan sa aking pagbabalik. I-e-airy po natin yan nationwide at mapapanood din exclusively sa YouTube channel ng Love Radio Manila ngayong araw. For now mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ako, ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!